Timbumuan ni politiko, paspas muwan alis sa mano, ang kanan beneka suwitan siya. Asyakal muwan ito ba ito, asa diwan ni kandidato, man im na muwan ingas istipin dyan mabuta. Wala naman ipinsa, si kalsaranan istambaya, inon ang tuwak di sahi kandidato. Pilmi naman ingisito, pilmi pa'y ipaya pa ito, baet naman anay sukbab at kalap-kaban. Butantes o butantes, sisipat kung may pispis ni kandidato na anus at mangiamis. Tanumak siyang mawanday butos, dabdabsan siya hita ni Agos, ag siya kita muwan da am-amta. Maptangan ni Ili, inom naman tayong sili, tan masak bayan di anak tayo di. At kayo kumamamati, nun taan siya kaltuha, ikari mananahot alistun mangurakot. Butantes o butantes, sisipat kung may pispis ni kandidato na anus at mangihamis. Tanumak siyang muwanday butos, dabdabsan siya kita ni Abos, at siya kita muwanda am-amta. At siya kita muwanda am-amta. Yeah, hey, thank you so much.